Okay guys, so start natin yung set theory natin by reviewing your quantifier. So actually, hindi to review do sa isang section. So kailangan ko talaga ituro. So at least 5 example lang, then basic lang naman. Hindi ko na masyadong lalaliman kasi proceed na tayo sa set theory. Okay, so let's have quantification rules. Okay, so by the way, ano meron sa quantifiers? Sir, ito po yung for all, tapos yung for some. Okay, punta tayo sa quantification rules. Number 1, we have quantification negation, or mas kilala as QN. So in a very simple sentence, pwede natin sabihin ganito: sa pagpasok o sa paglabas, so ulit, sa pagpasok o sa paglabas ng negation, nagpapalit tayo ng quantifiers. Okay, napansin nyo, pagpasok ng not, naging for some. Okay, so similar manner, sa paglabas ng negation, nagpapalit din ng quantifiers. Ganun kasimple si QN. So sabi nga, yung una dyan, not for all x p of x, that is logically equivalent sa for some x not p of x. Then another, not for some p of x, logically equivalent to for all x not p of x. Okay, so yun yung ginagawa ng QN. So mamaya ma-apply ko yan. So number 2, universal instantiation or UI. So in a very simple sentence ulit, or very simple explanation, si UI yung nagtatanggal ng for all. Okay, so for example, for all x p of x, so applying UI, matatanggal si for all, magiging p of c. Sir, but hindi na p of x? So yung c parang constant or arbitrary constant, so pwede mo siyang palitan, pwedeng p of a, p of b, p of c. So depende sa kailangan mo sa proving. Okay, so yan yung universal instantiation. So number 3 is the existential instantiation or yung EI. So kung may nagtatanggal ng for all, may nagtatanggal din ng for some. So similar din lang sila ng galaw. Okay, the number 4, the universal generalization, CUG. So kanina, kung may nagtatanggal ng UI, may nagbabalik ng for all. Sorry, kung may nagtatanggal ng for all, may nagbabalik ng for all. Siya naman si universal generalization. So similar din sa number 5, kung may nagtatanggal ng for some, may nagbabalik din ng for some. Okay, samayin lang. So before tayong mag-proceed dun sa number 6, may sasabihin ako sa inyo regarding dito. So for example, ito si P of C. Okay, so ano si P of C? Si P of C yung nasa loob ng quantifiers. Okay, ang tawag sa kanya is predicate. Okay, actually that P of X, pero P of C na ginamit ko to be specific. So meaning nag-undergo siya ng UI or EI or something na hindi. Okay, so una, kung ako nang galing ng UI, okay, so kung si P of C, kunyari nag-apply ka ng UI bago siya naging P of C, so ano yung pwede mong gamitin sa kanya? Pwede mo lang siyang gamitan ng it's either sa dalawa. It's either UG or EG. So ulitin ko lang, pag yung P of C galing ng for all, pwede siyang mag UG or EG. So pwede siyang magkaroon ng for all o for some. Okay, tandaan yan. Okay, so next is if yung P of C naman nanggaling lang siya ng EI, so meaning nag-undergo lang siya ng existential instantiation, so tinanggal natin yung for some. So pagbabalik mo yung quantifiers niya hanggang EG lang. Okay, so tandaan din yan. Babalik lang siya hanggang EG. Hindi siya pwede mag-UG. Kung galing ka ng EI, hindi ka pwede mag-EG. So baka may tanong ka. Pero at po dalawa po yung predicate. Yung isa po galing ng UI, yung isa po galing ng EI. Then nagsama sila at the end. So kung nagsama sila at the end, hanggang EG na lang yun. Okay, kasi isa doon galing na ng EI. Tandaan nyo yan. So, kunyari, at least isa sa mga predicate ng galing ng for some hanggang EG na lang. Tandaan. Okay, then lastly, what if walang pinanggalingan? So, for example, yung given A of A, B of B, Q of R. Ganun yung nangyari. Hindi siya nanggaling ng UI, hindi nanggaling ng for some. So, meaning, predicate lang siya. May mga ganun kasing given dito eh. Okay, so what if ganun yung nangyari? So, for example, nakita mo lang, A of A, wala siyang pinanggalingan. So, hanggang EG lang siya. So, pwede ka dyan mag for some. Lagyan mo ng quantifiers na for some. Okay, so tandaan yung bagay na yan. Okay, so proceed tayo doon sa number 6, the quantification identities or QI. So, actually, wala to. Meron dito yung merong pang R, pero hindi ko na in-include kasi hindi naman masyadong gagamitin ng quantification identities.
dito sa set theory. So ito lang naman yung mga basic na to. Okay, so yung una, for some x, p of x or q of x, that is logically equivalent sa for some x, p of x or for some x, q of x. So pinaghihiwalay. Okay, then for all x, p of x and q of x, that is logically equivalent sa for all x and for all x, q of x. So meaning pwede mong paghiwalayin yung for some pag or. Again, pag for some then or. Then pag for all, pag end lang, pwede ko lang paghiwalayin. Again, hindi pwede yan pag or, hindi pwede to pag end. Tandaan yung mga bagay na yung QN. Gagamitin ko kasi later on. So, tandaan, meron tayong 6 na QR or quantification rules, si QN, si universal instantiation, si existential instantiation, si universal generalization, si existential generalization, then si quantification identities. Then, tandaan tong nilagay ko dito para hindi na tayo maligaw mamaya. Okay, so proceed na tayo dun sa ating example. Okay, so proceed na tayo dun sa example. So, example letter A. So, yung line 1, for all x, a of x implies b of x. Line 2, b of b implies g of e. Therefore, a of b implies g of b. Sorry. Okay, so, ano ba yung technique natin dito? Since may quantifiers na involved, then sinabi ko naman ano yung goal ng mga ng QR natin, ano yung mga ginagawa nila. So, pinaka main idea na gagawin ko or pinaka tip para mas maintindihan or mabilis mo mag-gets to is una, tanggalin mo yung mga quantifiers. So, gamit ka ng UI, EI, so tanggalin mo yung mga quantifiers para mas mapadali. Okay, pero hindi sa lahat ng oras kaya mong tanggalin. So, mamaya may mga cases na hindi mo pwedeng apply si UI, si EI. Okay, pero in this case, kaya kong apply si UI or si EI, pero UI lang gagamitin ko. So, ulitin ko, tanggalin mo muna yung quantifiers, then mag-proceed ka na dun sa technique mo, sa sarili mong technique nung ikaw ay nag-argument. Okay, doon sa may punda. So, for number 3, okay, so, that is, so, obviously, si 1 yung merong for all. So, apply ko dito yung UI, that is, A of B implies B of B. Okay, so, anong ginawa na, sir? Bakit po B yung ginamit, hindi C? So, since B of B yung mga nag-i-involve, B yung mga nakikita mo, B yung ginamit ko sa loob ng predicate. Okay, that is UI of number 1. Okay, then for number 4, so kung napansin nyo naman, si A of B, B of B, B of B, G of B, so parang may bridge. So kung naaalala si hypothetical syllogism o si HS, pwede natin i-apply. Okay, so that is number 4. That is A of B implies bridge si B, that is G of B. Okay, so that is HS ng number 3 and 2. Okay, so what do you think? Nakuha naman na natin yung conclusion, A of B implies G of B. So therefore, pwede ko nang sabihin na this is done. Okay, that is valid. Okay, and we use F and P. Okay, so proceed tayo sa number 2. So napansin nyo, ang dali lang niya. So sir, ba't ang dali lang? Hindi ko na masyadong hihirapan kasi nga gusto ko lang naman nakita nyo kung paano gumagalaw yung quantifiers. Hindi naman siya ganun karami dito sa set theory. Okay, so per letter B, meron tayong for all x, or per line 1, for all x, I of x implies M of x. Line 2, for all x, I of x or R of x. Therefore, for all x, not M of x implies R of x. Okay, so kung napapansin mo, sir, nakakalito pa. Hindi ko pa alam yung gagawin. Since ganyan yung nangyari, check tayo doon sa mga rules. Pwede ba tayong mag-QI sa for all x, I of x, or R of x? Hindi. So, kung check nyo, si for all, para kay end lang. So, hindi natin pwede apply dito yung QI. Okay, so, unang sabi ko sa inyo, technique, tanggalin nyo muna yung mga quantifiers para makita nyo yung mga dapat yung gawin. Ay, yung mga susunod yung gagawin. So, for line 3, tanggalin muna natin quantifiers ni line 1 sa line 2. Okay, so for line 3, that is I of A yung gagamitin ko. I of A implies M of A. Okay, so that is UI for number 1. Okay, for number 4, that is I of A or R of A. That is UI ng number 2. Okay, so ang goal ko, ang dapat mangyari, magtabi si not M saka si R. So, obviously, dapat matanggal natin tong I na to, yung I of A na yan.
Okay, so kung naiisip mo, sir, baka po pwede mag-HS dyan, then solve natin. So, syempre, itong or, bago natin yung maging implication, kailangan apply tayo ng MI. Tama? Pero ang gusto mo nga, magkaroon ng HS dyan. So, ang gagawin ko, i-com ko muna. That is for number 5. I-com ko yung R of A or I of A. So, that is com for number 4. So, obviously, kung part na to, okay na. Kailangan ko na lang EMI. So, for number 6, that is not R of A implies I of A. That is MI number 5. Okay? So, kung napapansin nyo, si 6, si line 6, saka si line 3, pwede na. So, pwede tayo dyan mag-HS in which magsasama na si not R of A saka M of A. So, that is for number 7. That is not R of A. Okay, then bridge I of A implies M of A. So, that is HS ng number 6 and 3. Okay, so, ano yung goal sa conclusion? Sa conclusion kasi, not M. Okay, ang meron sa atin, not R. So, ano yung rule sa RR kung saan nagbabaliktad sila? So, naalala mo, that is C+. Okay, so sa C+, that is number 8. Okay, so that is not M of A implies R of A. So, ang gagawin ko dito, this is C+, then lalagyan ko din ng DN. Okay, ng number 7. So, anong ginawa ko? Yung nag-contrapositive, yung M of A naging not M of A. Yung not R of A naging not of R of A. So, yung not nagiging, i-apply ko yung DN o yung double negation para mawala. Okay, so sinama ko na. Para at least, hindi lahat binabiolate yung mga rule, hindi wala tayo nami-miss na rule. Then lastly, bago natin ibalik yung quantifiers, i-check nyo muna saan galing sa M of A sa si R of A. Sa M of A, nanggaling siya ng UI. Okay? Si R of A nanggaling din ng UI. Since both silang galing sa UI, pwede tayo mag-apply ng UG. Ito yung sinasabi ko kanina. So, for number 9, that is for all X, okay, not M of X implies R of X. Okay, that is UG ng number 8. So, therefore, this is valid and we use also F and P. So, sa akin, kahit valid na lang muna. Since parehas din naman yun. Okay, so proceed tayo sa next example. Okay guys, so letter C tayo. So, ito naman, yung line 1, P of A implies D of A. Line 2, for all X, P of X, or for all X, M of X. Then line 3, not M of G or N of G. Therefore, D of A. So, ang goal natin, hanapin natin sa mga galing sa conclusion. Si D of A, nasa line 1. So, probably, sa line 1 natin siya mahuhugot. Pero, bago natin makuha si D of A, siguro kailangan natin i-apply MP. Kasi implication yan. So, ang kailangan natin, P of A. Ngayon, saan naman nakita si P? Si P nakikita sa line 2. Pero sa line 2, hindi siya pwede i-simp. Okay, hindi natin pwedeng kunin pababa yung P of A na yan, yung P of X agad. So, meron kasing OR. So, probably, baka mag-apply tayo dito ng MI. Kasi, MI tapos kung kuha tayo or magdi-DS. Okay, so kung magdi-DS man tayo, i-com natin yan, kukunin natin dapat yung not neto, yung negation neto. So, kung napansin nyo, sa 3, merong not M of G. So, possible, in that case, pwede natin kunin to, i-DS natin doon, then i-MP natin doon para makuha si DA. So, gawin natin yun. So, in this case, hindi mo agad pwede tanggalin yung quantifiers kasi nga, ito yung rules. Exemption yan. Hindi ko pwede sabihin P of A yan or M of A. Hindi pwedeng ganun. Or sabihin kong P of G, M of G. Hindi pwede kasi nga ang sabi niya for all X, P of X. So meaning iisang proposition. So dapat isang buo silang for all para matanggal. Pero dahil ganyan hindi ko pwedeng tanggalin agad. Okay, so proceed tayo sa number 3 or number 4. For number 4, kukunin ko si not M of G. So kukunin ko si not M of G. That is simp ng number 3. Okay, sinimp ko siya. Next, ano sabi ko kanina? Pag yung predicate, walang pinanggalingan, hindi nanggaling ng UI, hindi nanggaling ng EI, so, pwede siyang mag-undergo ng EG. Okay, so, hindi siya nanggaling sa dalawa, pwede mag-undergo ng EG. So, i-apply ko dito yung EG. Okay, so that is number 5. That is for some X, not M of X.
that is eg ng number 4. Okay, next, dahil mayroong negation sa loob, for all kasi yun, ito for some, kailangan magkaparehas yan. So may negation naman sa loob, pwede tayo mag-apply ng UN. So for number 6, that is not for all x m of x. Okay, so that is qn ng number 5. Okay, so pwede na natin i-DS dito sa 2, pero kailangan muna natin i-com yung line 2. So for line 2, so this is line 7, for all x m of x or for all x p of x, that is com ng number 2. Okay, so pwede ko na i-apply yung DS dito sa part na to. So for number 8, okay, bababa si for all x p of x, that is UI, that is DS ng number 7 and 6. Okay, then lastly, kailangan ko nang kunin si p of A. So dahil for all to, sir, galing po ng G, hindi po ba magiging G yan? No, pwede naman yun eh. So as long as bumalik ka ng UI, kung nag-UG ka, then ibababa mo, kunin mo na yung letter na gusto mo. Okay, so this is equal, or this is line 9 is equal to p of A. So this is UI ng number 8. Okay, then lastly, pwede natin i-MP doon. So for number 10, this is DA or D of A. So that is MP ng number 1 and 9. So therefore, this is valid. This is done. Okay, so yan yung gagawin nyo sa number 2. So next, apply tayo ng RCP para makita nyo paano mag-RCP dito sa ating quantifiers. So proceed tayo dito sa letter D, example. So although pwede kong gawin yung ginawa kanina, pero mahirap kasi hindi ka pwede magtanggal ng for sum sa ganyan kasi individual sila. Hindi ka pwede mag UI tapos magiging f of A, hindi pwede. Tapos dito EI tapos UI dito, hindi pwede yun. Okay, so may dalawang way or may dalawang klase ng conclusion dito sa quantifiers. So ito muna. So una, for all x p of x implies q of x. Okay, ito yung una. Pag yung ating conclusion is ganyan, paano tayo mag-RCP? Pag mag-RCP ka, right away, ipapasok ko yung p of A. Iso-show ko si q of A. So again, pag napapalibutan niya or ini-include niya yung buong implication, pwede yan. Another, kung meron ka naman for all x, p of x implies for all x, q of x. So sa ganyang case, hindi natin pwede gawin yung ginawa natin. Dito naman, papasok mo si for all x, p of x, ipoprove mo si for all x, q of x. Okay, yan yung dalawang way. So actually, doon naman sa may by conditional, iba pa yon. So hindi ko naman masyadong gagamitin dito yun. So proceed tayo dyan. So by the way, ayusin ko na yung given. Sabi, letter D, line 1, for some f of x, therefore for all p of x. Okay, then dito, for all x, p of x implies r of x. So ito, sabi dito, ito ay f. So nagkamali dun sa given na binigay na sa f. Okay, so paki-check yan, ha? Okay guys, so start na tayo dito. So another pa, actually yata may mali pa ako sa given. Check ko lang. Ito. So pakiayos na lang doon sa given. Okay, so that is R. Okay, so again, hindi mo pwede apply yung EI dito, then EI, tapos dito apply mo si UI, hindi pwede yung ganun. So ang gagawin ko, this is RCP. So RCP gagawin ko. So for number 2, for line 2, papasok si f of A. Tapos ipoprove natin si R of A. So ginamit ko tong rules nito. Okay, next. Si f of A, nanggaling siya ng for all. So sabi ko, kung galing ka ng UI, pwede mo i-apply yung EG or UG. So ang kailangan lang naman natin is for some, pwede tayo mag-EG dyan. So for number 3, that is for some f of x. Okay, so that is EG ng number 2. Okay, so ang obvious, ang gagawin natin, i-MP na natin siya dun sa taas. Tama? So i-MP natin siya dun sa taas. So this is for number 4, MP na itong 1 and 3, that is for all x,
R of X. So that is MP ng number 1 and 3. Okay, so next is kailangan natin i-show si R of A kasi. So this is for number 5. This is R of A and this is UI ng number 4. Okay, so na-show na natin using RCP si R of A. So lalagyan mo dito ng bracket. That is bracket mula doon. Okay, so nakuha ko siya. So that is number 6. Okay, so number 6, F of A implies R of A. That is RCP ng 2 to 5. Okay, so tapos na ba tayo? Actually, hindi pa. So for number 7, kailangan natin kasi show yung for all. So that is for all X, F of X implies R of X. Okay, so that is UG ng number 6. And this is done. This is valid. And we use RCP. Okay, so ginamit natin dito RCP. Okay, so proceed tayo dun sa last example bago tayo mag-proceed sa lesson. So again, anong gina-value ko lang dito? Tinuturuan ko lang kayo ng basic. So ang idea lang, tanggalin mo si quantifiers. So kung kailan lang siya pwedeng tanggalin, kung kailan lang hindi. Tapos kung kailan lang pwede apply si UG sa CEG. So hindi ko na itinuro yung sobrang lalim niya. Okay, so try natin ito si letter E. Example letter E. So for line 1, for some L of X or B of X, therefore for all not L of X. Okay, therefore for some X, L of X. So medyo ang hirap. Sir, apply tayo ng QI. So kung QI, medyo baka maging tricky siya lalo. Baka lalo tayo mahirapan. So I guess mas mabuti yung FNP na lang. Mas mapapadali tayo sa FNP dyan. So pansinin natin, ano ba meron dun sa EI? Check. So may EI. Okay? Or yun. Tapos for some. So sa given, or for some to, tapos or. Pwede ko yung paghiwalayin dyan sa part na yan. So siguro, for number 2, apply natin yung QI para maano nyo. That is for some X, L of X, or for some X, B of X. Okay, implies for some X not L of X. So that is QI ng number 1. Again, in-apply ko lang dun sa premise. Okay, next. Apply ko ngayon si pinaka-safe siguro si MI. Apply ko si MI. So applying MI. So that is number 3. That is not of for some X, L of X, or for some X, B of X. Okay, then ito ay or for some X not L of X. Okay, so that is MI ang number 2. Okay, next. I-apply ko yung DM, papasok ko yung negation sa loob. So para makita natin yung mga susunod na mangyayari. So that is for, that is not for some X, L of X. And kasi magiging nag-DM tayo, that is not for some X, B of X. Then or for all X not L of X. So that is DM ng number 3. So in-apply ko na yung DM sa loob. So next natin is apply natin yung QN. I think mas best. Or i-apply ko dito yung QN or i-apply ko dito si QN. Okay, so depende sa kailangan natin. Check na lang natin. So okay, so actually ang kailangan natin is itong part na to. Okay, so probably dito na lang ako mag-apply ng QN. Check na lang natin, baka may makuha tayo. So for number 5, that is not for some X, L of X, and not for some X, B of X. Okay, then or not for some X, sorry, magiging for some, then L of X. So that is QN ng number 4. Okay, so kung may napansin kayo, ano ba yung mga susunod natin pwedeng gamitin
Okay guys, so parang napahinto ako dito. So I'll check it kanina. So anong nangyari, invalid pala siya. So sorry na hindi ko napansin na invalid tong letter E. So I guess proof ko siya ng invalidity. So proof of invalidity. So this is the proof of invalidity pag meron tayong quantifiers. So mag-let muna ako ng U. So let U be the set containing A. Okay, so isang element. So ang gagawin ko for number 1, that is for sum. Okay, that is for sum. So that is L of A. Lalagay ko na dito yung L of A or B of A. Okay, so i-close ko yan. Ganyan. Okay, then therefore, that is not L of A. Okay, so dito lalagay ko yung conclusion na L of A. Okay. So, anong ginawa na sir? In-apply ko yung one element. So, ito muna gagawin natin. Apply may one element, mamaya apply ko yung two element. So, proof of invalidity for that U is equal to set containing A. Then, ang ginawa ko, tinanggal ko yung for sum, lagay ko yung A sa loob. Naging B of A. Tapos, naging not L of A. Tapos, naging therefore, L of A. So, paano ba tayo ng proof of invalidity? So, gagawin natin zero yung conclusion. Okay, so apply mo dito zero yung conclusion. Ngayon, kung 0 sa L of A, si not L of A, automatic 1. Okay, so something implies 1 is always logically equivalent to 1. So therefore, this is invalid. Okay, so this is invalid. This is invalid for one element. Okay, so for one element pa lang, invalid na siya. So pwede ko sabihin, invalid yung given. So apply ko 2 elements. So para mas makita nyo. So let U be the set containing A and B. Okay, so dinalawa ko yung element. So ano mangyayari pag for sum? Sa for sum, or yun. So dahil dalawa element, ganito yung mangyayari. So una, L of A or L of B. L of A. Ulitin. Okay, ulitin ka lang guys. So that is L of A. Apply ko muna L of A or B of A. Ito yung para sa letter A. Tapos dahil for sum, lalagay ko or. So that is L of B or B of B. So, kung tatlo yan, kung letter C, or L of C, or B of B. Ganun yung mangyari. Yun pa lang yung sa may premise natin. Then, this implies that, gagawin ko ganito. Una, not L of A, or, dahil for all, ito ay end. Okay, not L of B. Okay, ayan yun. So, sa conclusion, ang isi-show natin, si L of A or kasi for sum L of B. Okay ngayon, so check natin yung mga values. So this is 0. Okay ngayon, so maraming cases na magsi-0 siya actually. So it's either isa lang yung case na mag-0 siya. So dapat yung case na yun, yung L of A is logically equivalent to 0, yung L of B is logically equivalent to 0. Okay, so check na natin yan. Kung yung L of A is logically equivalent to 0, yung not L of A is logically equivalent to 1. Tapos yung not L of B is logically equivalent to 1 din. Okay, 1 and 1 is 1. So, itong part na to, 1 ulit to. So, therefore, something implies 1 is logically equivalent to 1. Okay, so again, nakuha ulit natin na siya ay, ito ay check dito, check dito, check din dito, check din dito. So, invalid din siya for 2 element. Also, so this is invalid. Valid for 2 elements. Okay, so pwede ko nang sabihin that therefore this is done, this is invalid. Okay, so sorry guys, hindi ko napansin yung given. Pero at least nagka-idea kayo paano pinoprove pag invalidity. Okay, so okay mag-alala sa theory naman walang invalid doon.
usually valid doon. So, pinakita ko na rin, at least nakita nyo kung paano ina-apply invalidity dito. Okay, so proceed na tayo doon sa may lesson 1 no, sa theory. Tapos tuloy na tayo sa lesson. Thank you guys.